Magandang Magandang araw. I am Nico Cayabyab. Masantos Yaago. Good day, Philippines and the whole universe. I am Charles James Unrado. And we are your hosts. This is Good Day Manawa. At sa araw na ito, sama-sama tayong matuto mula sa ating panalangin. At hindi na namin patatagalin pa, let us all welcome one of the most renowned priests, Father Enrico Gonzalez. Good day po, Father. Thank you, Father. Good day at isang mapagpalang araw para sa ating lahat. Okay po, Father. Para po sa aming unang katanungan, saang aspeto ng turo ng Simbahang Katolika ang tradisyon nating magdiwang ng fiesta? Sa Apostles' Creed ay ating binabanggit lagi ang Communion of Saints. Isang bahagi yan, napaka-importanting bahagi ng ating pananampalataya, ang manampalataya tayo sa pakikipag-ugnayan ng bawat isa na mga pinagpala ng Diyos sa kanyang grasya. Kaya nga tinatawag Communion of Saints. Hindi lamang yung mga santo't santang nauna na nasa langit, kundi yung mga santo't santang nabubuhay pa dito sa daigdig. Sinabi kong santo't santang nabubuhay pa dito sa daigdig. Alam ninyo, kapag inyong babasahin ang banal na kasulatan, yung mga unang Kristiyano, lalo na sa mga liham ni San Pablo, ay tinatawag ng mga santo. Tayo naman ngayon, nahirati na tayo, nasanay na tayo na mag-isip na yung mga santo't santa, pag namatay sila, dinideklara kung napaka-banal ang kanilang buhay ng simbahan bilat mga santo't santa. Subalit nung unang mga panahon ng Kristiyano, lahat ay tinatawag na santo't santa sapagkat sila ay sinusubaybayan at ginagabayan ng grasya ng Diyos. In the process, in the becoming of fully becoming saints in the perfect sense of the word. Kaya kahit nandito pa sila sa mundo, nandito sila sa mundo, subalit sila'y bahagi ng kabanal-banalang katawang mistiko o simbahan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya isang Kristiyano, hindi nag-iisa. Bahagi tayo ng bawat isa. Magkakaugnay tayo sapagkat lahat tayo pinagpala ng grasya ng Diyos. Iyan, kaya tayo, diyan na papasok yung piyesta. Ibig sabihin, yung mga santo't santa sa itaas, nakikipagsalamuha sa mga santo't santa dito sa daigdig na ito. Yung mga hanggang ngayon nakikipagbaka pa para yung kabanalan nila ay magpatuloy, pakikipagtulungan sa grasya ng Diyos. Kung tutuusin, dapat makipagsosyalan tayo. Doon sa mga banal sa langit, nagkikita-kita pa tayo in a sense, maaaring hindi natin nakikita sa ating mga mata. Subalit sapagkat lahat tayo ay nakikibahagi sa iisang grasya ng Diyos, iisang buhay ang pumipintig sa atin. At yun ang dahilan kung bakit tayo nagpipiesta. Nakikihalubilo sila sa atin. Nakikihalubilo sila sa atin, lalo na sa piesta. At nakikilahok tayo sa kanilang buhay. At lahat ng ating mga pangailangan, iniaalay natin sa kanila. At yung tulong naman nila, lalo na sa panalangin, ay ibinibigay din at dinudulot din sa atin. Exchange, kaya nga communion kaya nga masaya tayo, sapagkat yung mga akala natin kay layo-layo, nasa langit na sila, wala nang pakialam dito sa mundo, hindi kaya nga tayo nagpipiesta para sabihin, bahagi pa sila ng ating buhay. Nagkakaisa tayo, kaya tayo nagkakaisa dito sa lupa sapagkat magkaisa. Bibigay ko sa malarawang salita, magkadugtong pa yung ating puso. Hindi naman talaga kapag yung mga santo't santay namatay, yung nakadalasan nating naiisip, buti pa sila, nandun na maligaya, wala nang pakialam sa atin. Parang ganun ba, hindi, communion of saints still going on. The communication, kaya nga tinawag na communion, it's an intimate communication. Because what your communication is not simply words, but life, and that life is the life of grace that only God can give. Yan ang fiesta. Thank you po, Father. At dahil naman, santo ang ating pinag-uusapan,
Matanong ko lang, Brother Nico, naka-attend ka na ba ng fiesta? Oo naman, Bro Charles. Sa inattendan mong fiesta, ano sa tingin mo yung pinakatumatak sa'yo? Bilang isang devotee ni Inang Maria, syempre, isa sa kaganapan sa fiesta ang libot o procession. At para sa akin yun ang pinakamagandang kaganapan kasi inilalabas at ipinapakita sa buong bayan natin si Inang Maria, ang kagandahan ni Inang Maria. At nakakatuwa lamang kasi sa libot na yun na ipapakita din natin o inapapalabas din natin ang ilan sa mga santo o tinatawag nating Dominican Saints. Ang paborito kong santo na ilalabas na Dominican Saint ay si San Lorenzo Ruiz. Ikaw ba, Bro Charles? Ako, para sa akin, yung makita mo lamang na may mga taong pumupunta dito sa Manaoag para makilibot kahit nakakapagod dahil sa debosyon nila na gagawa nilang magbigay ng oras at maki-celebrate kumbaga dito sa atin. Kaya po, Father, ano po sa tingin niyo yung na-attendan yung fiesta na sa tingin niyo po ay nag-enjoy mo? Ako, siyempre, ang una kong tinitingnan, yung sentro kung bakit ka nagpo-prosesyon. Nagpo-prosesyon ka pagkatapos ng misa. At pag minsan pagkatapos ng prosesyon, may mga misa pang susunod. Sapagkat doon nagtatagpo. Kapag may misa tayo, sabi nga nung dokumento ng Vatican II sa liturhiya, kapag nagmimisa, nandyan dyan lahat. Ang mga santo sa langit, mga anghel, nandyan lahat. Yung mga taong nagsisimba. Kaya kahit ako nagmimisa mag-isa, alam kong hindi ako nag-iisa. Sapagkat kapag nagmimisa ka, lahat yan dumadalo. Yan ang buong katawan ni Kristo Yung pagmimisa pakikibahagi sa grasya ni Kristo at ang biyayang yan, yung grasyang yung dumadaloy sa atin sa tinatag na sakramento ng Eucharistia. Kaya kapag ka inaalay sa pamamagitan ng pare ni Kristo ang Santa Misa, naturalmente, lahat ng mga pinagpala dito sa lupa na hanggang ngayon na lumalaban pa upang sa ganun yung lahat ng mga sagabal sa kanilang kabanalan ay kanilang mapagwagian at lahat ng mga santo't santang nagwagin at binigyan ng katuparan ang kanilang pagkabanal, mga anghel, lahat yan nandiyan upang sumamba. Kaya nga ang ating sinasambang Diyos Santissima Trinidad. Ang Santissima Trinidad ay hindi nag-iisa, nagkakaisa. Yan ang mahirap. Misteryo ating hindi ubod maisip. Sumasamba tayo sa pagkakaisa, hindi yung nag-iisa. Kaya kinakailangan sama-sama tayo. Walang naiiwan. Sabi nga natin, lahat tayo, kaya lahat hinahatak natin pataas. Wala tayong tinutulak. Huwag kayong magtutulak ng tao sa langit. Sapagkat pag nagtulak kayo ng tao sa langit, mahuhuli kayo. O mauuna sila kapag ka ikaw na papasok, baka biglang sumara yung langit. Kailangan hahatakin mo para ikaw ang nauuna. Tapos pabayaan mo sa buong kalayaan nila sumama sa iyo. Pero paano silang sasama? Sa mabuting halimbawa mo. Yan ang hinahamon sa atin. Kaya sama-sama tayo. Sama-sama tayong pumupunta. Ang ating buhay ay isang paglalakbay. Kaya nga Communion of Saints, nakikibahagi tayo sa isa't isa. Kung yun ang naging buhay natin dito sa daigdig, yun din ang magiging buhay natin doon sa kabila. Kaya makikita ninyo, hindi ako nag-iisa, kaya masaya. Kaya tayo nagsasama-sama, sinusundan natin yung mga naunang mga santo't santa sapagkat sinundan nila si Kristo. Sabi nga ni San Pablo, be imitator of me because I imitated Christ. Huwag kayong susunod kung kani-kanino. Kung si Father hindi sinusunod si Kristo, huwag kayong susunod sa akin, nawawala ako.
Oh, kaya kayo susunod sa akin sapagkat sinusundan ko si Kristo. Sa mga tuwid, nagpapakabanal ako. Kaya pagdasal nyo magpakabanal si Father. Parang sa ganon, magkasama-sama tayo doon sapagkat magkakaibigan tayo. Marami tayong katawan, pero iisa ang puso. Oo. At tayo humantong na sa ikalawang tanong natin kay Father Enrico. Ano nga po ba ang malalim na kahulugan ng pagdiriwang ng pista sa simbahang Katolika? Mapista naman na sa simbahang Katolika. At maging yung mga hindi alam kung ano ang malalim na ibig sabihin ng piyesta, nakikita nila yung sosyalan, di ba? Bonding. Ibig sabihin, ang buhay dito sa mundo walang halaga kung walang pakikipagkaibigan. Kaya maging tunay kang kaibigan. Ngayon, pwedeng maling kaibigan, pwedeng tunay na kaibigan. Ano yung tunay na pakikipagkaibigan? Yung tunay na pakikipagkaibigan ay hindi lamang yung pagtitinginan at pagtititigan sa isa't isa. Sabi nga nila, yun ay isang napakadakilang pag-ibig. Misyonero yan, yung pag-ibig ng pakikipagkaibigan. Sabi nga nila, people who are truly in love are not just looking at each other. They look in one direction. They look in one direction. Kaya nga ang pakikipagkaibigan, dalawang katawan, subalit isang puso nakatutok sa isang direksyon. Kaya kinakailangan, meron pang mas malalim na pundasyon ang pakikipagkaibigan ninyo. Isang layunin, isang puso. Kaya kayo pag kinasal ng girlfriend mo, hinaharap kayo sa dambana. Hindi kayo hinaharap sa isa't isa. Pag hinaharap kayo mag-isa-isa't isa, sabi nga natin, sandali lang yan, pag nagsawa na sa mukha ng isa't isa at nagbabago yung mukhang yan, ay nako, hahanap na ng iba. Pero kapag may layunin na isa, yung dalawang puso ngayon nakatutok, yung layunin yun na hindi nagbabago, habang panahon yan. Kaya tayo may layunin. Magkakaiba man tayo ng kulay, magkakaiba man tayo ng opinion, pero kapag sinabing tungkol kay Kristo, nakatutok tayo doon. Kaya, iisa ang ating daan. Si Kristo lang. Kaya, sabay-sabay tayong pupunta sa Kanya. Kaya sabi nga, love is not so much looking at each other as much as looking in one direction. Nakatingin tayo lahat sa Diyos. Sapagkat ang Diyos nakatingin lahat sa atin. Ang mata ng Diyos ay mawain. Puro awa yan. Kaya pag nakita mo, yung mata ng Diyos, pag nakita nyo si Father sa mata ng Diyos, dahil sa kanyang awa, gumugwapo si Father. Di ba? Kaya huwag nyo sasabihin na yung mga namatay na, pag naging santo at napunta na sa kabila, buti pa sila, wala na silang problema, hindi na nila, nagsasaya lang sila, pinutol na yata yung kanila kaugnayan sa atin. Hindi, kaya nga si Mama Mary hanggang ngayon, busy. Kapakinig lahat ng mga hinihiling natin. Sapagkat malapit siya sa Diyos at nakikita niya tayo, bawat isa sa atin sa mata ng Diyos, nakikita mga pangangailangan natin. Hanggang ngayon, involved pa sila because they are committed to us. Yan ang communion of saints. Very dynamic reality in the life of the church. Okay po, para po sa aming panghuling katanungan, ano po ang kaibahan ng canonical feast na ipinagdiriwang po natin ngayong Abril sa October feast po na pinagdiriwang natin syempre sa October? Okay. Eto dala-dala ko yung souvenir program last year ng ating pagdiriwang, Oktubre yata ito, di ba? Dalawa nga sabi nyo, isa tuwing tag-araw, Abril, Ngayon, yata? Ano ba ang April 26? Usually, pumapatak ng third Wednesday after Easter. Iyon, pag-alala, pagdiriwang ng canonical coronation ng Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag. Ano ba yung canonical coronation?
ang Papa sa kanyang pangalan, in his behalf, kinukoronahan. In his behalf. Hindi na kailangan pumunta rito, no? May mga delegado yan. Kaya nga noong teka, tingnan ko to, kung kailan yun. August 25, 1925, si Pope Pius XI. Nakita ko to sa souvenir program nung isang taon. Pius XI, August 25, 1925, yun, nag-issue siya, no, ng dokumento na binibigyan through the Congregation of the Sacred Rites ng canonical coronation of Our Lady of Manaoag. Pero yun pagbibigay, nakalagay sa dokumento. Pero yung actual na paglalagay ng corona, nung pang April 21, Abril 21, 1926. No? Kaya nga sa 2026, magkakaroon ng centennial celebration para nga sa canonical coronation ng Our Lady of Manaoag. Ngayon pa lang, nagpiprepare na tayo sapagkat 100 taon na, ang ating pag-alala. Yun ang actual coronation. Ang diniligado, yung apostolic delegate ng Papa dito, si apostolic delegate Guillermo Piani, at yung Archbishop ng Manila, si Michael O'Doherty, Amerikano pa nun, sapagkat Commonwealth period pa sa Pilipinas. Tingnan nyo. Abril na ito, April 26, 2023, papasok yung ating pag-alala at pagdiriwang sa canonical coronation na yan. Ano ibig sabihin na yan? Bagamat mayroong local significance itong ating Birhen ng Manaoag, kaya nga Manaoag dito sa Manaoag, pero sa pamagitan ng canonical coronation, ibig sabihin yan, may universal importance. Ano universal importance? Mayroong kahalagahang ibinigay ng Papa para sa buong simbahan. Kaya siya mismo ang nagbigay ng canonical coronation. Hindi lang to local, global din to. Nangyari sa Manaoag, pero ang kahalagahan may impact sa buhay ng buong simbahan. Yan ang pinasasabi ng Papa sa pamamagitan ng pagdiriwang na yan. Ngayon, yung October naman, na pagdiriwang, yun yung pagdiriwang ng Nuestra Señora de Manaoag de Santo Rosario. Nung araw kasi, nagkaroon ng panganib sa ating pananampalataya sapagkat dinidigma tayo ng mga Muslim ng Ottoman Empire na nakabase sa Turkiya. Noong araw na yun, Ottoman Empire, at malakas yung kanilang armada, malakas yung kanilang hukbong dagat, hukbong sandatahan. At maaaring sakupin ang buong Europa nung panahong yon. Kaya si Pope Pius the Fifth, Papa noon, isang Dominican, nagsabi, daanin natin sa dasal. Meron nga, yung mga katolikong mga namumuno ng mga katolikong bansa, nagsama-sama, pero hindi pa rin sapat. Outnumbered pa rin sila and out-equipped, ika nga. Kaya nangyari, dinasal sa pagdadasal ng Rosario, ni Pope Pius the Fifth. Aba, himala ang Europe, nanatiling Katoliko, at kung hindi, baka lumaganap sa Europe kung yan natalo ng mga Muslim ang mga Katoliko, baka ngayon naging isang kontinenteng Muslim din ang Europa, natalo ng maliit, mas mahinang hukbo ng mga Katoliko, yung napakalakas na hukbo ng mga Muslim sa Ottoman Empire. Kaya tumawag ng pagdiriwang ang Papa, tinawag na The Feast of Our Lady of Victory. Noong una, yun ang tawag. October 7, October 7 yun, 1271. October 7. Pero dahil nga doon sa ginampan ng sama-samang pagdadasal ng Rosario, naging piyesta ng Our Lady of Rosary.
Kaya ginawa ng yung Our Lady of Victory, no? Ginawa ng Our Lady, the Feast of Our Lady of the Rosary. At sabi nga natin, naganap sa isang lugar, pero ang halaga sa buong simbahan ay universal. Kaya nga tingnan mo yung Our Lady of Victory na merong kontekstong espesipiko, no? Yung digmaan sa Lepanto. Doon sa Lepanto, may isang lugar doon malapit sa Greece, no? Na doon naglaban yung dalawang hukbo at dalawang navy. Nangyari doon, nanalo nga ang mga Katoliko, kaya tinawag Our Lady of Victory. No? A very specific point in time and place, pero with the universal meaning, kaya naging Our Lady of the Holy Rosary. Kaya October 7, pinagdiriwang ang kapistahan ng Nuestra Señora del Rosario. Dito sa Manawag, hindi na sa Manawag, sa buong mundo. Malakas ang debosyon dito sa Manawag, sa Our Lady of the Rosary. Kaya dalawa. Okay. Alam mo, Brother Rico, na pagtanto ko na